Ayaw niya kumain, mo natin siya. Ready? Samyang hot stir-fried noodle, extremely spicy. And some ribs. Where's your water? So dyan po, after... Sige, mauna ka na. Paunahan ba to? Hindi mo paunahan, di ba? Hindi tayo paunahan. Kaya mo, you show me how to eat noodles properly. Ba't parang mas madami yung sa akin? Mas madami nga akin. Oy, oy! Ako ng patis for my kamati. Madali lang ito. Isiw lang. 2 subuan lang ito. Ano? Mas matindi ba? Yeah. Pwede mo ganyan ng rice? Ang bilis mo! Wow! Maanghang nga, maanghang. Walang... Parang lugi eh. Ang dami nung sa akin. Kaya nararamdaman ko na. Ha! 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 I need egg. Ah. Let's go. Tulog ako pa. Oh, tiso. Mga friends, ako na naman po nanalo. Kalokohan to eh. Ah. Hindi maanghang. Obviously. Meron pa ako eh. Give me 5 minutes. Busi ko to. Let's start to have some ribs. Ang tender niya. Yes. Gabi na. Gabi yung uhog mo oh. Okay. Mag-i-spoon yung fork na ako dito. Mga ganun ko. Sarap. Nabusog ako ng iniinom ko. Seryoso, parang ako talaga nahilo dun sa... Lagay natin siya. Oh, grabe ang fatty niya, men. Sarap. Sabi sa'yo, kaya ko busin to. Nawala yung anghang. Ayun pala, ang secret. Dapat sasabayan mo ng barbecue. And pickled veggies. Gusto mo ba nito? Wala yung anghang pag kumakain ng pickled veggies. Grabe. Sabi sa inyo, maubos ko eh. Padong isip ng challenge ito. Lang ano, extra, Ba't kailangan spicy? ultra, extremely spicy. Kinokondisyon ko sa sarili ko. Hindi mo ba ikwento natin yung nangyari sa'yo last time? Yan lang.
Alright.